Hello YouTube, it's your boy again, Rod. Ito na naman tayo sa isang Gshock unboxing video natin guys. At para sa mga hindi pa nag-subscribe sa channel na to, pakiclick lang po dyan yung subscribe button at notification bell para maging updated po kayo sa mga susunod nating video. At please guys, palike na rin po ng FB page natin, RiandroRiveraBenitez. Nagpaparapol po tayo ng mga watch tuwing December, so baka ikaw na ang palaring manalo this year. So yun guys, wala nang keme-kem pa, simulan na natin mag-unbox. Kung mapapansin nyo, dalawa ang Gshock box na nandito, so dalawa kasi yung i-unbox natin today. So ito yung kung tawagin is skeleton series. Sila yung mga clear. Yan. Ito yung model ng isa. Yan. At ito naman yung isa. Yan guys. So simulan na natin mag-unbox. So, tabi mo natin to dito. Sanayin mo na natin itong nasa kaliwa. Module nya. International warranty card. Ito muna. Tingkan nya. Yun naman pala eh. Kita nyo guys. Hirap tanggalin ah. Yan. Bali ano siya guys eh. Black siya na transparent. Yan. Kung mapapansin nyo. Yan. Tapos pink yung pinaka ano niya, face niya. Ayan. Ganda. So, ito yung button niya sa gilid. Yan, hard plastic, guys. Ito naman yung sa kabila. Ito yung strap niya sa baba. Ito yung strap sa taas. Tapos ito, medyo ano siya ito, medyo parang malabo, parang faded yung pinaka ano niya, lock ng strap niya dito sa taas. Tapos ito, hard plastic. Ayan. Nakalagay dito, hindi ko makita. Thailand yung nakalagay. Thailand. Plastic to guys, plastic. So ito yung likod nya. Hangtag. So ito yung adjust mode, light natin, light kung okay. Ganda, no? Yan. Lagay mo natin ito dito. Box naman natin yung isa. Natin yan, guys. Ito naman isa.
module. So, ito naman yung isa niyang kulay. Clear. Tigas talaga. May pahugot ah. So, kita nyo guys. Parang ano siya eh. Neon green yung pinaka face niya. Tapos clear lang yung yung pinaka face detail niya. So skeleton clear siya guys. Yan, kita nyo. Clear. Tapos white yung niya, back strap. Ito yung strap niya sa ilalim. Kita nyo guys. Ganda no. Likod niya dito Thailand. Hindi siya masyadong kita guys eh. Maliit lang kasi. Yan, ito rin yung back niya. Guys. Tapos white yung pinaka ano niya dito sa loob. Kung mapapansin niyo, ayan oh. White. Sa kabilang ano naman yung button niya. Yan. Light. Oh. Paano mas malakas yung ilaw nito? Oo nga. Kasi neon kasi yung color. Kaya ano, para nagre-reflect din yung ano niya. Kung magkano guys, PM nyo na lang ako sa FB page natin guys. Tamang tama, nakasale po sila. Tsaka madali naman tayo kausap dyan eh. Yan, para sa mga gusto mag-resell, yan, PM lang po. Walang masama. Okay, mahiya guys. Tsaka libre lang magtanong guys. Kung may tanong kayo, tanong lang kayo. Yan. Ano mas prefer nyong kulay guys? Pareha sila maganda eh. Guys, panlalaki to ah. Panlalaki to. Kasi iba kasi sinasabi nila pambabae. Panlalaki po ito guys. So, ganito lang talaga ang color nila. Para medyo kakaiba naman. Medyo sakto lang yung size na ito eh. Sakto lang yung wrist ko guys. Yan. Standard siya na size sa Gshock. Yan, standard size yan. Para mas bet ko yung ano, yung clear. Mas maganda tignan. Yan. Yan guys. Maraming salamat sa mga nag-subscribe sa atin. So, sa mga hindi pa, please pa-subscribe naman po. Yan lang guys. God bless sa mga viewers natin dyan. Yan, sa susunod uling unboxing video natin guys. Bye!